RMN Manila. Extra large sa balita at komentaryo. Extra large sa tugtugan at extra large sa serbisyo publiko. Buong puwersa ng mga radyoman. Buong bansa. RMN News Nationwide. Mabuhay Pilipinas, mga kasama, umaga po ng Lunes. Kami pong inyong mga radyoman. Ako pong inyong radyoman, Rod Marcelino. 8 na po sa buwan ng Oktubre. Ako po si radyoman Willie Delgado Jr. Live po tayo sa iba't ibang RMN stations nationwide. Live sa WRMN New York, USA. At sa Facebook, Rmn News Nationwide, the sound of the nation. Sa 93.9 IFM, Manila. Headlines. RMN News Nationwide. Gobyerno, doble kayod na ang para malutas ang pagtaas ng inflation. Mga batikos sa pagpunta sa Hong Kong ng Pangulong Duterte, deadma sa Malacanang. Siyempre, kailangan talaga ng oras sa pamilya. Dagdag sahod naman sa mga minimum wage earners asahan ngayong buwan. PNP nais makipagdialogo sa mga pamantasan sa bansa kaugnay sa umano'y Red October tagging ng militar sa ilang pamantasan sa Metro Manila. DOJ pinaiimbestigahan na sa NBI ang nangyaring pagpatay sa 5 PDEA agents sa Lanao del Sur. Transport groups iginiit na hindi pagsasamantala ang hirit nilang taas pasahe. Papatuloy ba namin dahil kami ng biyahe na lalabas ka ng alas 4 ng madaling araw? Higit 900 na milyong pisong jackpot prize naman, mga kasama, ng Ultra Lotto 658, abay, wala pa ring nakakauwi. Sa ibayong dagat, 20 patay sa limousine crash sa New York. Balita namang sa sports, Barangay Ginebra pasok na sa quarterfinals matapos talunin ang Meralco Bulls. At sa showbiz, Cesar Montano nagpasalamat dahil sa natapos na ang annulment case na inihain ng dating asawang si Sunshine Cruz. Weather update. RMN News Nationwide. Binabantayan ang isang bagong low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Namatay nito sa layong 130 kilometers silangan ng Apari, Cagayan. Ayon po sa DOST Pag-asa Weather Specialist Mena Mendoza, mababa ang posibilidad na maging bagyo. At hindi rin nakakaapekto sa anumang bahagi ng ating bansa at posible pa rin itong malusaw sa susunod na mga araw. Sa ngayong Easter days po ang nakakaapekto sa halos sa silangang bahagi ng Mindanao. Sa ngayon, maganda na ang panahon sa halos buong bansa maliban na lamang sa mga pagulan dulot po ng localized thunderstorm. Doble kayod na ang gobyerno para maresolba ang inflation at mapababa ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ginagawa na ng lahat ng makakaya ng Administrasyong Duterte para maibsan ang epekto ng mataas na inflation. Kabilang sa hakbang ng gobyerno ay ang pag-aangkat ng bigas at deposition ng mga public officials na sangkot sa krisis sa bigas. Sa programang Biserbisyong Lenny sa RMN Manila, iginiit ni Vice President Lenny Robredo, hindi maaring isisilahat sa pagmahal ng langis sa pandaigdigang merkado ang pagtaas ng inflation. Bagamat nako-contribute ito sa inflation, hindi lamang anya ito ang dahilan. Halimbawa, Singapore, Japan, lahat naman ito nag-aangkat ng langis, di ba? Pero bakit yung inflation sa kanila under control? Pero yung sa atin, grabe yung epekto ng pagtaas ng presyo sa labas. Tiwala naman ang Bangko Sentral ng Pilipinas na babalik na sa normal ang inflation rate ng bansa sa pagpasok ng 2019. Ayon sa BSP, babalik sa nilalayong antas ang inflation sa 2019 at mananatili sa mahigit 3.0% plus 1.0% point target. Inaasahan po ang pagbalik sa normal ng inflation dahil sa implementasyon ng mga non-monetary measure, partikular ang pag-aproba ng rice tarification at dagdag na importasyon ng bigas at iba pang produktong pagkain. Presyo po ng bigas sa Mandaluyong City nabawasan ng 3 piso. Alamin natin ang balita mula kay Radyoman DK Sarate. Malaki ang binaba ng presyo ng bigas sa Mandaluyong City ngayong araw. Batay sa pag-ikot sa palengke ng DCSL 558 Rmn Manila ngayong umaga. Ayon kay rice retailer June,
dumating ang madaming supply ng bigas nitong nagdaang araw na siyang nakaapekto sa presyo. Mula 4 na sako ng NFA rice, 7 sako na ang kanyang timbak ngayon sa kanyang pwesto. Yung pinakamurang commercial rice na 45 pesos ay 42 pesos na lang ang presyo ngayon. Maging ang iba pang variety ng bigas, bumaba rin ang presyo ng 3 piso. Hinabi ng retailer na si June na posibleng sa susunod na linggo ay meron pang kasunod na bawas presyo sa bigas. Mula sa DSXL Manila, Radyoman, DK Sarate, Tatak Army. Dinedma lang ng Malacanang ang mga pagbatikos kay Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa unscheduled trip nito sa Hong Kong. Kasama ng Pangulo ang kanyang common law partner na si Hanelet Avancenia at ang kanilang anak na si Kitty. Sa interview ng RMN Manila kay Presidential Communications Secretary Martin Andanar, wala namang masama kung magkaroon ng weekend break ang Pangulo. Dapat intindihin ng publiko ang sitwasyon ng Pangulo lalo na at may edad na ito. Pagbigyan na natin. Correct. Oo, sapagkat kailangan din mag-relax. Hindi naman pwedeng puro stress lang. Diba? Kailangan ma-release yung stress para pagbalik dito sa Pilipinas ay sariwa na naman ng isipan. Base po sa survey ng social weather stations, 6 sa bawat 10 Pilipino ang naniniwalang dapat malaman ng taong bayan ang estado ng kalusugan ng Pangulong Duterte. 61% ng mga Pilipino ang nagsabing dapat dapat alam ng mamamayan ang kalusugan ng Pangulo dahil public matter ito. 31% naman ang naniniwalang panatiling pribado medical information ng Pangulong Duterte. Samantala, mga kasama, Senate President Soto at Senator Escudero tiwalang hindi itatago ni Pangulong Duterte sa publiko ang resulta ng kanyang medical test. Kasama mo sa balita, Radyoman Grace Mariano. Buo nga ang tiwala ni Senate President Tito Soto III at Senator Francis Chis Escudero na hindi ipagkakait ni Pangulong Rodrigo Duterte sa publiko ang katotohanan kaugnay sa magiging resulta ng kanyang medical test. Ang pahayag ito ni Soto at Escudero makaraang sabihin ni Pangulong Duterte na inulit ang pagsailalim niya sa endoscopy at colonoscopy nitong nagdaang linggo. Ayon kay Soto, sa pagkakakilala niya kay Pangulong Duterte simula pa noong 1988, ay hindi ito naglilihim. Ipinaliwanag din ni Soto na natural lang na hindi agad idinidetalya ng kanyang tagapagsalita ang medical procedure na pinagdadaanan ng Pangulo, katulad din ng paglilihim ng Presidential Security Group sa mga lakad ng Pangulo. Ipinunto naman ni Senator Escudero na kung nagawang aminin ni Pangulong Duterte ang mga regular na medical procedures na pinagdadaanan nito, ay siguradong ikukwento din niya ang resulta. Umaasa si Escudero na tutularan ng mga tagapagsalita ng palasyo ang pagiging tapat ni Pangulong Duterte sa mga impormasyon na may kaugnayan sa kanyang kalusugan. Kasama mo sa DSXL Manila, Radyoman Grace Mariano, Tapak RMN. Good news naman, mga kasama, abay asahan po ang dagdag sahod sa mga minimum wage earner ngayong buwan. Ayon kay Labor Secretary Silvestre Bello, pinakamababa na po ang 20 pesos na dagdag sahod. Pero maaari pa anyang madagdagan ito dahil magsisimula anumang araw ang public hearing ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board para sa 325 pesos na hirit na wage increase sa Metro Manila. Kasabay nito'y magkakasama ng kilos protesta ngayong araw ang mga labor union sa harap po ng tanggapan ng DOLE sa Intramuros, Maynila. Ito'y para igiit ang pagkakaroon ng maayos na trabaho sa mga manggagawa kasabay ng pagdiriwang ng World Day for Decent Work. Ipapanawagan ng nasa 700 na manggagawa at unionist ang pagpapatigil ng kontraktualisasyon at pagpapabilis sa pagdidesisyon sa mga nakabimbing regularization cases. Samantala, makikipagpulong bukas October 9 kay Pangulong Rodrigo Duterte ang ALU-TUCP para talakayin ang occupational safety and health law at ang inflation rate. PNP nais makipagdialogo sa mga pamantasan sa bansa kaugnay sa manay red tagging ng militar sa ilang pamantasan sa Metro Manila. Kasama natin sa balita, Radyoman Rhea Mamogay. Nagpulong na ang Philippine National Police at Commission on Higher Education o CHED kaugnay sa umunoy red tagging ng militar sa ilang pamantasan sa Metro Manila. Kabilang sa mga dumalo sa pagpupulong sina CHED Commissioner Prospero de Vera, PNP spokesperson, Police Chief Superintendent Benigno Durana at NCRPO Chief Director Guillermo Eliazar. Ayon kay Eliazar, kukonsultahin nila ni de Vera ang pamunuan ng mga pamantasan hindi lamang sa
sa Metro Manila kung hindi sa buong bansa upang ikasang isang dialogo sa pagitan nila at ng pulisya. Una rito umalmang ilang miyembro ng akadim sa naging paratang ng AFP sa 18 kolehiyo at universidad sa Metro Manila na napasok umano ng NPA para makapag-recruit ng kanilang puwersa. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman, Rhea Mamogay, Tatak RMN. Mga militanteng grupo tikumpo ang bibig sa Oplan Aklasan na papuputukin umano sa October 17. Kasama mo sa balita, Radyoman, Mike Goyagoy. Ayaw magsalita ng mga militanteng grupo ang gila sa natuklasan na may ikinakasang sabay-sabay na pag-aaklas umano ang iba't ibang grupo na ayon sa militar ay gagawin sa Oktubre 17. Pahago muna na aklasan ng sabay-sabay na pag-strike ng mga labor unions, ang sabay-sabay na pag-walkout sa mga klase sa buong bansa at pagbaba ng mga lumad sa kalungsuran. Sa halip, tinawag ng grupong Karma o Campaign Against Return of the Marcos National Law na deja vu o isang pangyayari na nauulit ang estratehiya na magpalutang ng takot para patahimikin ng mga kritiko. Kasunod naman ito may binunyag ng AFP at sa may kaugnayan sa Red October Auster Plot laban sa Administrasyong Duterte. Ayon sa grupo, malinaw para sa kanila na ang nilalabas na akusasyon ay bumubuhay muli sa bangungot na sinapit nila noong batas militar sa ilalim ng Rmn ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman, Mike Goyagoy, Tatak, RMN. Lagay ng mga nakakulong sa police custodial facilities, sinisilid na ng Kamara sa kanilang motu proprio investigation. Kasama natin sa balita, Radyoman, Conde Batak. Inumpisahan na ng House Committee on Human Rights ang motu proprio investigation kaugnay sa overcrowding ng mga persons under police custody o PUPC. Ayon kay Human Rights Committee Chairman Cherry Deloso Montalia, lumalala ang kondisyon at kalusugan ng mga nasa custodial facilities. Idinulog umano sa kanya ni PNP Human Rights Affairs Office Chief Superintendent Dennis Shervo ang hindi makataong kondisyon ng mga nakapiit sa police custody na maituturing na paglabag sa karapatang pantao. Aabot sa 283.5% ang congestion rate sa mga police custodial facilities sa Metro Manila at ito ang dahilan ng pagkakasakit at maging pagkamatay ng ilang preso. Ilan sa mga sakit na dumapo at nakahawa sa mga preso ay tuberculosis, hika, pigsa, heat stroke, sepsis, flesh-eating bacteria at iba pa. Bukod dito, nasa peligro din ang kalusugan ng mga pulis na nagbabantay sa mga siksikang kulungan dahil nahahawa din sila sa mga sakit ng mga detainees. Itinuturo namang dahilan ng paglobo ng bilang sa mga custodial facilities ay ang mabagal na paglalabas ng commitment orders sa mga korte. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak, RMN. Balita po sa Mindanao, AFP Chief of Staff binisita ang pinakamalaking kampo ng MILF sa Maguindanao. Kasama mo sa balita, Radyoman Amir Sensuat ng RMN Cotabato. Binisita ni AFP Chief of Staff General Carlito Galvez Jr. ang pinakamalaking kampo ng MILF sa Mindanao, ang Camp Darapanan, na matatagpuan sa bayan ng Sultan Kudarat, Maguindanao noong araw ng Sabado at nangakong tutulong sa kampanya para sa approval ng Bangsamoro Organic Law o BOL. Kasama ni Galvez ang matataas na military commanders na kinabibilangan ni na Western Mindanao Command Chief Lieutenant General Arnel de la Vega at 6th Infantry Division Commander Major General Cirilito Sobihana, at sila ay nagkipagkita at nagkipagpulong kay MILF Chairman Alhaj Murad Ibrahim. Sinabi ng General, sa sandaling isasabit na niya ang kanyang uniforme ngayong December 12, siya'y tutulong sa kampanya para sa Yes Vote sa BOL, kung saan siya'y umani ng masigabong palakpakan mula sa sympathizers ng MILF. Kasabay rin ito ng kanyang deklarasyon na tapos na ang gera sa MILF. Seryoso mano ang militar sa pagsusulong ng kapayapaan sa pagitan ng gobyerno at ng MILF. Kasama mo sa DXMI Cotabato, Radyoman Amir Sinsuat, Tatak, RMN. At abangan sa pagbabalik, DOJ pinaiimbestigahan na sa NBI ang nangyaring pagpatay sa 5 PIDEA agents sa Lanao del Sur. Karagdagang pulis dumating na sa Bacolod City para sa seguridad ng 39th Mascara Festival na magbubukas ngayong araw.
66 na taon na nag-ahatid ng balita at impormasyon. Ako naman po inyong radyo kundi sa WRMN New York, USA. 66 na taon na serbisyo publiko sa masang Pilipino. Nahaharap ngayon sa operasyon ng militar. 66 na taon na nating kadamay sa hirap at lungkot. Ang sadili ko pasugdan sa pagsaysay. Hindi ang akong problema. 66 na taon na nating kasama sa ginhawa at saya. Nagtatawanan din. Ang Radio Mindanao Network ay ang pinakamalaking network sa buong Pilipinas. At ito po ay dahil sa inyo, sa inyong walang sawang pakikinig, sa inyong nag-uumapaw na suporta. Maraming salamat po. RMN, 66 na taon na po. Patuloy na maglilingkod. Patuloy na magbibigay boses sa masang Pilipino. Inatasan po ng Department of Justice ang National Bureau of Investigation para imbestigahan ang pagpatay sa 5 tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency sa Capay, Lanao del Sur nitong Biyernes. Kabilang sa mga biktima ay sina Kenneth Tabulo, Christine May Torlao, Joy Amar, Binzo Dipolia at Diobel Pasinio na pawang PDEA armed agents. Ang kay DOJ Secretary Menardo Guevara ay pinag-utos na niya kay NBI Director Dante Gueran ang parallel investigation sa nangyaring ambush at tukuyin kung sino ang mga responsable sa pagpatay. Anya pinabubuo rin sa NBI ang matibay na kaso laban sa mga individual o grupo na nasa likod ng insidente. Magkakaroon din ng hiwalay na investigasyon ang PDEA. Pinag-aaralan ng LTFRB ang pagbibigay ng provisional fare hike sa mga jeep at bus. Kabilang sa kanilang tinitingnan ay ang pagbibigay ng dagdag na pisong provisional fare increase sa jeep kung saan magiging 10 piso na ang magiging minimum fare. Mas maliit ito sa hiling ng mga tsuper na 12 pesos na minimum fare habang 11 pesos naman na minimum fare sa mga non-air-conditioned bus. Sa interview ng Rmn Manila kay Federal President Zenaida Maranan, hindi pagsasamantala ang kanilang hiling na taas pasahe. Ay sinabi ng LTFRB na mag-submit kayo ng memorandum. Pagkat nung panahon pong yun, nakikiusap kami na kung pinag-aaralan pa ninyo ang presyo ng aming pamatahe kung magkano ang dapat ibigay, sana bigyan na po kami ng provisional fare increase na piso. Doon sa hinihingi namin 2 piso. Naniniwala rin si Maranan na hokus-pokus lang ang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Iginit din ni Maranan na walang kinalaman sa Red October Ulcer Plot ang ginagawa nilang transport strike. Itong nakaraang linggo, nagsasabi na po kami kung hindi ibibigay ng LTFRB ang aming hinihinging dagdag pasahe, nasa tinaas-taas ay halos 100 na lang po ang uwi. Kayo po, kilometers sa mga super. Ngayon, ukat, tataas po ng 1 peso maigit na. Hindi wala na pong iuwi ang super. E di titigil daw sila sa pagbiyahe. Dahil dito, pinag-aaralan na ng Energy Department ang pagpapalawig ng pagbibigay ng fuel discount sa mga pampasaherong sasakyan. Mga biktima ng Bagyong Ompong patuloy na inuulan po ng suporta mula sa international community. Kasama mo sa balita, Radyoman Angel Ronquillo. Nakatanggap ang Philippine Red Cross ng 415,000 Swiss francs o halos 23 million pesos bilang tulong sa mga biktima ng Bagyong Ompong. Ang nasabing ayuda ay galing sa kanilang international partner na Swiss Confederation at Swiss Red Cross. Ito ay bilang bahagi pa rin ng tulong ng International Federation of Red Cross at Red Crescent Society sa kumalap ng 2.7 million Swiss francs o katumbas ng 152 million pesos upang ayudahan ang nasa 100,000 individual na naapektuhan ni Ompong. Ayon kay PIC Chairman Richard Gordon, ang nasabing kontribusyon ay malaking tulong upang makabangon muli ang mga apektadong individual. Kasunod dito, taos puso nagpapasalamat ang Philippine Red Cross sa sandamakpak na tulong mula sa international community. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Angel Ronquillo,
Tatak RMN. Bucor Chief Ronald De La Rosa at mga kaibigan nagbigay ng tulong sa mga biktima ng landslide sa Cebu. Kasama natin sa balita, Radyoman Ken Galinea ng RMN Cebu. Personal na iniabot ni Bureau of Corrections Chief Ronald Bato De La Rosa ang isang cheque na nagkakahalaga ng 100,000 piso kay Naga City Mayor Christine Chong para sa mga biktima ng landslide sa kanilang lungsod. Ayon kay De La Rosa, ang pera ay galing sa kanyang sariling bulsa at mula sa mga kaibigan na ayaw magpangalan at idinaan sa kanya. Ngunit hiniling naman ni De La Rosa na huwag bigyan ng ibang kahulugan o iisipin na publicity stunt ang kanyang ginawang pagtulong sa mga biktima ng landslide kahit na isa ang kanyang pangalan na lumulutang ngayon na posibleng tatakbong senador. Dumating si De La Rosa alas 7 ng umaga kahapon sa Naga City kasama ang ilang kaibigan sa Cebu. Kasama mo sa DYHP, Rmn Cebu, ang inyong radyoman, Ken Galinea, Tatak Rmn. Fiesta Watch. Rmn News Nationwide. Karagdagang pulis po, abay dumating na sa Bacolod City. Ito'y para sa seguridad ng 39 Mascara Festival na magbubukas ngayong araw. Kasama po sa balita, Radyoman Albert Hiner ng RMN Bacolod. Dumating na sa Bacolod City ang karagdagang pulis mula sa Police Regional Office 6 para sa seguridad ng Mascara Festival na magbubukas ngayong araw, Oktubre 8. Ayon sa kay Bacolod City Police Office spokesperson, Chief Inspector Sherlock Gabana, 645 sa mga ito ang non-commissioned police officers at 20 police officers para sa karagdagang sa naunang 221 na police officers. Opisyal na magbubukas ang Mascara Festival mamayang hapon sa Bacolod Public Plaza kung saan maging highlight ang cutting of cake ng mga city officials sa Bacolod Public Plaza Bandstand kung saan dito nangyari ang first inauguration kasama si dating President Manuel L. Quezon. Kasama mo sa DYHB Bacolod, Radyoman Albert Hiner, Tatak Ormen. Comelec Zamboanga Peninsula pumalag sa hirit ng DILG. Kasama natin sa balita, Radyoman Kenneth Bustamante ng RMN Pagadian. Hindi sumangayon ng Commission on Elections Comelec Zamboanga Peninsula sa binabalak ng Department of Interior and Local Government DILG at sinabing hindi sapat na batayan ang pagkasama sa drug list o pagkadaway sa korupsyon para hindi payagan ang taong gustong tumakbo sa halalan. Sa interview ng RMN DXPR Pagadian kay Comelec Regional Director Attorney J. Balisado, labag sa batas ang binabalak ng DILG dahil hanggat walang pinal na desisyon sa kaso ng isang kandidato ay hindi daw ito maaring i-disqualify ng Comelec. Until such time na ay conviction, final judgment at that, anak pa siya dili pwede makalansar. Sa ngayon, naghahanda ng Comelec Region 9 para sa isasagawang filing ng Certificate of Candidacy sa mga tatakbo sa susunod na halalan. Matandaan na balak pigilan ng DILG ang pagtakbo sa halalan sa 2019 ang mga lokal na opisyal na umano'y kasama sa narcolest ng gobyerno at sangkot sa kasong korupsyon. Kasama mo sa RMN DXPR Pagadian, Radyoman Kenneth Bustamante, Tatak RMN. At susunod, mga kasama, higit 900 milyong pisong jackpot prize sa Ultra Lotto 658, abay wala pa rin pong nakakauwi. Sa ibayong dagat, limousine bumangga sa isang SUV sa New York. 20 ang patay. Dito mo malalaman ang mga kaganapan sa buong bansa. RMN News Nationwide. Luzon, Visayas, Mindanao. Napapakinggan sa buong bansa ang pagsasanib puwersa ng mga radyoman ng RMN sa buong bansa. Unang-una mong narinig yan. Kahit saan. Radyoman, live dito. Nandoon si Radyoman. Wala pang ibang reporter dito. Medyo malayo na ng lugar pero ano kaya nagaganap ang pamamagitan? RMN News Nationwide. Naririnig tuwing alas 7 ng umaga, alas 12 ng tanghali at alas 5:30 ng hapon. Lunes hanggang Sabado. Tatak RMN. Eto, magandang balita pa rin mga kasama dahil may pagkakataon pa po tayo na manalo sa 658. Wala pa rin pong pinapalad na makauwi ng jackpot prize ng Ultra Lotto 658. Sa ginanap na draw nitong linggo, October 7, hindi pa rin natutumpak ang mga winning numbers na 42, 21, 02, 30, 07 at 10. Tumataginting ang jackpot prize na nasa 954,500,000
503,164. Ito na pong pinakamalaking jackpot prize ayon sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Ang susunod na draw ay gaganapin bukas, October 9. Mga boksingero ng Cagayan de Oro binigyan ng 1 milyong piso na boxing equipment. Kasama natin sa balita, Radyoman Joanna Ricote ng Rmn Cagayan de Oro. Turn-over kahapon sa lokal na pamahalaan ng lungsod ng Cagayan de Oro ang 1 million pesos ng mga boxing equipment para sa mga boxers sa lungsod. Ito ay matapos numiling si Mayor Oscar Moreno ng tulong mula sa MVP Sports Foundation noong March 2018. Maalala na nagsimula suporta ni Mayor Oscar Moreno noong taong 2005 sa pamamagitan ng Sports Fest o Amateur Boxing kung saan gobernador pa ito ng Misamis Oriental. Isa sa mga inaalaga ang boksingero ni Mayor Oscar Moreno, sina Carlo Paalam na naging first Asian gold medalist sa larangan ng boxing, Pagara Brothers at Milan Milindo. Sa ngayon umabot na sa higit 50 mga boksingero ang sumasailalim sa nasabing programa. Kahapon, turn over ang mga boxing equipments, boxing ring at cash na umabot sa 1 million pesos mula sa MVP Sports Foundation at Association of Boxing Alliance in the Philippines. Samantala, plano ng lokal na pamahalaan na ilipat sa Barangay Lumbia sa lungsod ang boxing gym ng mga boksingero sa Cagayan de Oro. Kasama mo sa Rmn Cagayan de Oro, Radyoman Joanna Ricote, DXCC, Tatak Rmn. Mahigit 20 katao naman sugatan po sa nangyaring salpukan ng 2 bus sa Tagum, Davao del Norte. Kasama mo sa balita, Radyoman Renz Barbarona ng Rmn Davao. Aabot sa mahigit 20 katao ang sugatan sa nangyaring aksidente sa 2 bus sa Tagum City, Davao del Norte bandang alas 3:30 ng hapon kahapon. Kaugnay nito, nagpalabas ng opisyal na pahayag ang Metro Shuttle Bus kung saan napag-alamang 2 unit pala ng bus nila na nagsalpukan sa nasabing lugar at sinigurado nila ang tulong para sa mga biktimang nasugatan sa aksidente. Sa report naman ng Tagum Police Station, walang inireport na patay at ang mga sugatan ay dali namang dinala sa mga ospital na malapit sa pinangyarihan ng aksidente. Patuloy namang inimbestigahan ng kapulisan ng rason sa aksidente kung saan sa inisyal na investigasyon, may isang motorsiklo na biglang tumawid sa daan kung kaya't di na umano na kontrol ng isang driver ang kanyang pagmamaneho at sumalpok ito sa isa pang bus na galing sa ibang direksyon. Kasama mo sa DXDC Davao, Radyoman Renz Barbarona, Tatak Rmn. 2 minor de edad patay sa motorcycle accident sa Isabela. Kasama natin sa balita, Radyoman Annalisa Gamad, Rmn Kawayan. Patay ang 2 menor de edad matapos na bumangga ang sinasakyang motorsiklo sa pose ng kuryente noong gabi ng Sabado sa Barangay Magdalena, Cabatuan, Isabela. Nakilala mga biktima na sina Mark Alison Estepaño, 17 anyos at Kenneth Cairel, 15 anyos at pawang residente ng Bugalyon Norte, Ramon, Isabela. Base sa napag-alamang impormasyon ng DWDY Rmn Isabela, binabagtas ng mga biktima ang pabansang lansangan pasado alas 10 ng gabi noong Sabado at nang makarating sa kurbadang bahagi ng lansangan sa nabanggit na barangay, dito na natumba ang 2. Dead on the spot si Cairel, samantalang naisugod pa sa pagamutan sa nabanggit na bayan si Estepaño, subalit binawian din ng buhay makaraan ang ilang oras. Kasama mo sa DWDY Kawayan City, Radyoman Annalisa Gamad, Tatak RMN. Business News, Rmn News Nationwide. Palitan ng piso kontra dolyar 54.35. Ang Japanese yen 0.48. Dolyar ng Australia 38.49 o 43. Saudi Arabia Rial 14.49. At ang Chinese Yuan 7.89. Balitang Sports, Rmn News Nationwide. Nakasiguro ng pwesto sa quarterfinals ng PBA Governors Cup ang Barangay Ginebra matapos manalo kontra Meralco Bolts. Tinalo ng Gin Kings ang Bolts sa score na 111-105 kung saan nanguna sa panalo si Justin Brownlee na may 31 points at 7 rebounds. Nagambag din ng 31 points si Japheth Aguilar at dahil dito meron silang 7 panalo at 1 talo ang Ginebra, habang ang Bolts ay meron namang panalo, 1 panalo at 5 talo. Samantala hindi pinaporma ng Blackwater Elite ang Rain or Shine sa unang laro sa score na 99-93. Dahil sa panalo, pumangalawa ngayon ng Elite sa may 6-1 win-loss record. Balitang Showbiz, Rmn News Nationwide. Si Cesar Montano po, abay nagpasalamat daw dahil natapos na rin ang annulment case na inihain ng dating asawa nito na si Sunshine Cruz. Ang detalye, kasama si Radyoman Kichi.
Mas gusto daw ngayon ng aktor na si Cesar Montano na manahimik muna matapos umusad ang annulment nila ng dating asawang si Sunshine Cruz. Kwento ni Cesar, mas nanaisin na lamang niyang hindi na gaano magsalita para wala na itong masambit pa na mali kung saan nagpapasalamat din siya dahil natapos na rin ang nasabing annulment case. Magugunitang noong 2000 ang ikasal ang dalawa at nagkaroon ng 3 babaeng anak habang taong 2014 nang maghain ng aktres ng annulment at napawalang bisa ang kanilang kasal noong Setyembre. Samantala nanindigan si Sunshine na hindi kailanman mapapantayan ang mga dinanas nito bago pa man pinabura ng korte ang kanyang petition for annulment sa kasal nila ni Cesar. Ito ang naging pahayag ni Sunshine. Mas gusto daw ngayon ng aktor na si Cesar Montano na manahimik muna matapos umusad ang annulment nila ng dating asawang si Sunshine Cruz. Kwento ni Cesar, mas nanaisin na lamang niyang hindi na gaano magsalita para wala na itong masambit pa na mali kung saan nagpapasalamat din siya dahil natapos na rin ang nasabing annulment case. Magugunitang noong 2000 ang ikasal ang dalawa at nagkaroon ng 3 babaeng anak habang taong 2014 nang maghain ng aktres ng annulment at napawalang bisa ang kanilang kasal noong Setyembre. Samantala nanindigan si Sunshine na hindi kailanman mapapantayan ang mga dinanas nito bago pa man pinabura ng korte ang kanyang petition for annulment sa kasal nila ni Cesar. Ito ang naging pahayag ni Sunshine laban sa kolumnistang si Dalian Carvajal na tila nagbigay ng kanyang opinyon sa paghiwalay nila ni Cesar. Sinasabing si Dalian ay best friend ni Cesar kaya't nais ni Sunshine na wag na daw siyang sumausaw pa sa issue. Kasama mo sa IFM Manila, Rajaman Kichi, Tatak, RMN. World News. RMN News Nationwide. Sa Estados Unidos, nasawi ang nasa 20 katao matapos masagasaan ng limousine sa New York. Sa ulat, binabagtas ng 2001 Ford Excursion ang State Route 30 nang hindi ito huminto sa intersection at bumangga sa isang nakaparadang 2015 Toyota Highlander. Ang 18 pasahero ng limo, ang driver ay dead on the spot kasama ang 2 pedestrian na malapit sa nabagang SUV. Ipinapaalam pa sa pamilya ng mga biktima ang sinapit nito. Inaalam pa ang dahilan ng aksidente. At mga kasama para sa ating Christmas countdown, 78 days na lang. Abay pa rin Willie, Pasko na. Kami po ang inyong mga radyoman. Ako po ang inyong radyoman, Rod Marcelino. Ako po ang inyong radyoman, Willie Delgado Jr. Mabuhay Pilipinas! Hatid sa inyo ng buong puwersa ng mga radyoman. Buong bansa. RMN News.